po ng investigating panel ng Ombudsman na tututok sa investigasyon kaugnay sa Disbursement Acceleration Program o DAP. Aalamin nito kung may krimeng nagawa mga pampublikong opisyal dahil sa DAP. Pero ang palasyo, muling iginit na hindi winaldas ang pondo. Balitang hatid ni Athena Imperial. October 12, 2011 nang aprubahan ni Pangulong Aquino ang Disbursement Acceleration Program o DAP. Inanunsyo noon ni Budget Secretary Butch Abad na sa ilalim ng DAP, maglalabas ang gobyerno ng 72 bilyong pisong stimulus package. Gagamitin daw ang pondo para mapabilis umano ang paggastos ng gobyerno na tutulak sa paglago ng ating ekonomiya. Popondohan daw nito ang mga proyekto ng iba't ibang ahensya, maging na mga lokal na pamahalaan at mga government-owned and controlled corporation o GOCC. Sa datos na nakalap ng GMA News Research, aabot sa 142.23 billion pesos ang na-release na pondo sa ilalim ng DAP noong 2011 at 2012. 7% nito ang napunta sa mga programa at proyektong tinukoy ng mga mambabatas. Noong nakaraang taon naman, aabot sa 15.12 billion pesos ang aprobadong pondo sa ilalim ng DAP pero di pa nare-release. Matapos ideklara ng Korte Supremang unconstitutional o labag sa saligang batas ang ilang bahagi ng DAP, mismong ang Office of the Ombudsman na raw ang mag-iimbestiga sa mga transaksyon sa ilalim nito. Ayon kay Ombudsman Conchita Carpio Morales, bubuo sila ng investigating panel para alamin kung may krimeng nagawa ang mga pampublikong opisyal dahil sa DAP. Sa bisa raw ng Republic Act 6670 o ang Ombudsman Act of 1989, maaaring kusang mag-imbestiga ang ombudsman kahit wala pang naghahain ng reklamo. Kahapon, inihayag ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda na hindi winaldas ng ehekutibo ang pondong napunta sa DAP. Look at the benefit of DAP. It has accelerated a number of projects. It has benefited the people who were, for instance, school buildings. We have an early warning device through the Doppler radar. Si Senate President Franklin Drilon naman, na isa sa mga senador na nakatanggap ng pinakamalaking DAP, naaabot sa 100 milyong piso. Iginiit na nagastos ito ng tama. Napunta raw ito sa pagpapatayo ng Iloilo Convention Center para palakasin umano ang tsansa ng Iloilo City na maging host ng Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Ministerial Meeting sa 2015. Kahit daw puntahan mismo ang lungsod, makikita roon na patapos na ang proyekto. Athena Imperial, GMA News.